Kakulen, it's me again, Alvin Bautista of Exploring Pampanga. For today's vlog guys, muli tayong naimbitahan ng Midori para sa kanilang Northeast Asian Festival. So makikita natin ngayon dito yung kanilang mga limited lobster, seafoods, tomahawk, and of course yung mga Japanese and Korean cuisines. And syempre sa labas nandun yung kanilang grilling station and then dim sum. Sabahan nyo ko, i-explore natin to and syempre magpakabusog tayo ngayong araw. Sa labas naman guys, makikita yung kanilang Toscana Grilling Station and dim sum. So mga favorite natin dim sum guys, labas lang kayo yan. Kung gusto nyo ng pag-grill ng kanilang lobster, kanilang pompano, and of course yung kanilang beef, pwede. And kayo na rin magtitipla ng inyong mga sauces. Gusto nyo mag-visit dito, every Friday and Saturday lang siya. First batch niya is 5:30 PM until 7:30 PM. And second batch natin, 8 PM until 10 PM. And finally guys, nakakuha na tayo ng foods natin. Siyempre, hindi mawawala dyan yung kanilang lobsters. Kaya kung mahilig kayo sa lobster, yung price nila dito guys, for sure, sulit na sulit. And ang dami yung pagpipilian. And sinamahan natin siya ng isang crab. And then, syempre, favorite natin na shrimp. Alam niyo naman na tayo, seafood lover. So, second plate natin, meron tayong chicken rice, yung kanilang chicken teriyaki. Siyempre, yung Japanese and Korean cuisines nila, hindi mawawala. Beef stew, kumuha tayo. And dahil seafood lover tayo, kumuha tayo ng Korean seafood mix nila. Sa third plate natin guys, meron tayong tempura, yung kanilang sashimi. Meron din sila mga sushi dito. Kung gusto nyo kumuha sa mamaya, yun naman yung titikman natin. And yung kanilang tomahawk. Ito na yung ating first bite. Siyempre yung ating napaka-cheesy na lobster. Wow! Kainin na natin yung ating crab. Grabe, napakataba. So kanina, pinahikot na yung ating lechon. Kaya talagang natakam tayo kaninang sinachapalaw siya. Mamaya kukuha tayo ng lechon. Grabe guys, kapag nag-dining kayo dito sa Toscana ng Midori, sobrang laki ng kanilang mga lobster. Grabe to. First bite tayo guys ng ating pinagmamalaking, syempre lechon, hindi mawawala dyan, yung ating Filipino cuisine. For sure guys, na-enjoy yung vlog natin to. Talagang nabusog tayo dun sa mga limited lobster, seafoods, tomahawk, and of course sa mga Korean and Japanese cuisines nila dito sa Toscana Dining. Kaya kung napanood nyo ang video to, mag-visit na kayo at magpa-book or magpa-reserve ng iyong seat dito kay Toscana Dining, Clark, Pampanga, dito sa Midori Hotel and Casino. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyo kalimutan share ang video to para malaman din ng mga ibang kabalin natin itong si Toscana Dining na nag-offer ng unlimited lobster, seafoods, Korean and Japanese cuisine. Siyempre, yung kanilang team ngayon, yung kanilang Northeast Asia Festival. So until our next vlog, peace out!